Siyempre, Masirang na tangunyan, hapon man. Lunes, partner. Monday. Tabang medical kita. Yes, Ayan. oo. Siyempre, partner, ngunya na Lunes, duwang istorya nin pagtabang asin pagtaong pag-asa aniyahatod at tangunya na paggal daw, partner. Oo. Alright. Tatay sa Paracali, partner, ini medyo uro arayo, partner, may distansya pero Parakali, makuulang. Camarines Norte. Camarines Okay. Norte, partner, na may tuberculosis ang natauan ni asistensya kan tabang kan Action Co Center asin syempre partner kan ako Bicol Party List aramon tan bilog na detalye kan sa istorya ni Aika Ferry. Sa bayan ng Paracale, Camarines Norte, naabutan naming abala sa isang barbershop ang 29 na taong gulang na si Tatay John Mark. Gamit ang mabibilis na kamay at galing sa paggugupit, ay dumami na din ang kanyang suki sa 10 taon sa kanyang propesyon. Sa kabila ng kanyang husay sa paggugupit, ay hindi mo aakalain na nagpapagaling sa sakit si John Mark. Enero ngayong taon noong madiagnose siya sa sakit na tubig sa baga. 6 na buwan na gamutan ito, kaya naman napilitan siyang huminto noon. Sa ngayon, nanunumbalik na ang kanyang lakas ngunit hindi pa tulad noong dati. Kwento ni John Mark, labis ang hirap noong matigil siya sa paghahanap buhay dahil may 4 siyang binubuhay na anak at siya lang ang nagtatrabaho. Napakahirap po ma'am at apektado po masyado ang mga anak ko at buong pamilya ko. Kaya napakahirap po ma'am ng magkasakit. Isang full-time housewife ang kanyang asawa na si Apple. Sabi niya, nang panahong kapos sila sa pambili ng gamot ay natugunan ito ng Ako Bicol Party List. Maganda po ma'am sa pakiramdam naman na ako ay nakarecover at natulungan po ako ng Ako Bicol Party List. Sa Ako Bicol po, maraming salamat po kasi malaking tulong yung naibigay niyo sa amin na nakalabas po yung asawa ko sa ospital. Maraming salamat po. Bukod sa asistensya medikal, ay nahatiran din sila ng food packs. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List at malaking tulong po talaga po na ibigay sa akin. At dahil saludo ang programang Action Co Center tabang ora mismo sa mga barbero na tulad ni John Mark, namigay din kami ng vitamins sa kapwa barbero ni John Mark upang mapanatiling malakas ang kanilang pangangatawan. Ayan, partner, bako lang tabang medical, kundi pag-asa, partner, ang inihatod kang tabang medical team, Basta asin kan ang- ako Bicol Party Ang List. pirmi kong nadadangog, maraming salamat Ako Bicol. Ayan. Ako Bicol, maraming salamat. Ayan. Sa mga katagang yan, partner, nagpapatunay na talagang nangyayari ang kasabihang Ako Bicol Party List katabang na. Siyempre, kasurog pa tatay naman sa Libon Albay na na-stroke partner na hatudan maning tabang medical. Ramontan bilog na detalye kayan sa istorya liwat ni Aika Ferry. Tapos, BP niya for ano. Sa maliit na sulok ng kwartong ito, maghapong nakahiga ang 60 taong gulang na si Tatay Esteban Rivera ng Bunbon, Libon Albay, nang hihina at hindi makatayo. Hindi karaniwan ang makikita sa loob ng kwarto dahil sa samot-saring mga gamot at kagamitan na nakapalibot kay Tatay Esteban. Buwan ng Abril ngayong taon noong ma-stroke si Tatay. Mula noon ay hindi na rin ito makapagsalita. 3 ang anak ni Tatay Esteban at ang kanyang nag-iisang babaeng anak na si Davy Jane ang hands-on sa pag-aasikaso. Ngunit dahil sa lumalalang kondisyon ng ama, ay minabuti ng pamilya na kumuha ng caregiver para mas matutukan ang pag-aalaga nito. Labas-pasok, palipat-lipat ng ospital kasi may papasok, kailangan ng ipasok ng ICU. Tapos yung isang ospital, walang available na ICU. So lipat kami ibang ospital. Ganon yung nangyari sa amin. Kwento ni Davy Jane, walang bisyo ang kanyang ama, kaya posible daw na ang high blood ng ama ang dahilan ng pagkakastroke. May negosyong kantin ang pamilya at dating si Tatay Esteban ang nag-aasikaso nito. Ngunit dahil sa sitwasyon ay naapektuhan din ito. Lumobo din ang bayarin ng pamilya sa ospital. Sa tulong ng Ako Bicol Party List ay nabayaran ang hospital bill, bagay na malaking tulong sa pamilya. Sa Ako Bicol, thank you sa tulong na naibigay nyo na worth 150,000 na
malaking na tulong doon sa tatay ko sa pagbayad ng mga hospital bill and sa mga gamot niya na rin po. So, napakalaki po talaga, napakalaki nung nabawas or kumbaga, napakalaki nung naitulong sa amin kasi kumbaga dapat obligasyon namin pero at least hindi namin na-expect na may tutulong pala. Ang programang Action Ko Center at Tabang Ora mismo ay patuloy sa pagbigay ng pag-asa at tulong sa mga Bicolanong nangangailangan saan man sa mundo. Thank you. Ayan, partner. partner, 150,000 ang naitabang kan Ako Bicol Party Ang List. nadagog ko na naman, partner, thank you. Thank you, Ako Bicol. Mapagal, partner, pag dating nakakapagtrabaho, nakakapaghanap buhay para sa pamilya, partner, sa pag-agi kan pagluto-luto, napindyente dahil sa helang. Pero ang kagayon ng partner, ining mga pigpapailing tangunyan na mga pangyayari base sa mga istorya ni Aika Pere, nakakalakop ang Ako Bicol Party List sa Malaylay na parte kan Bicol Region. Kaso bago, partner, Sa Camarines pagkatunin Norte, tabang. ngunya naman, Libon, Albay. Oo. Pero partner, sa araw kayo ng paagi, bako lang kaugmahan or kagianan ang naipapamati, partner, sa pamilya, kundi dugang na pag-asa. Dugang na pag-asa. And siyempre, partner, daw pero paano, makakapagpadagos kan pagbuhay-buhay. And aside, partner, kan pagpadagos kan pagbuhay-buhay, duman na araman, partner, kan sa tuyang mga kababayan, na kung minsan, igukit ng pig-upod, partner, na down part kan buhay. Itong pagmati mo, partner, wala ka nang madulukan, wala ka nang maranihan. Pero, dainin na pinag-expect sa bibaga, partner, dainin may pinaglalauman na yaon ang Ako Bicol Party List. Actually, yan, partner, ang mayor na katuyuhan ni Congressman Saldico, ni Congressman Jill Bungalon. Kaya nga may programa kita ni Tabang Ora mismo, kan Ako Bicol Party List, kan Action Ko Center. Dahil nga ni, sa kan pag-ikot-ikot ni Congressman Saldico, kaiba si Congressman Jill Bungalon, na namatian ninda, and iling ninda sa sitwasyon na ipamati sa inda. So, tunay na pangangaipo talaga kan mga kababayan ta. Kaya nabilog ini mga tugang mga kabarangay. Correct. Na programa. Sabi ko nga ni partner, aside kang tabang sa edukasyon, tabang sa karahayan, tabang sa pangkabuhayan, ano pang tabang sa salud, namuk na pa, partner, ining sa rupang tabang na programa, partner, na tabang legal. Oo. Dahil, partner, kadakol, gulping ni mga kababayan niya itong Bicolano, partner, ang talagang nawawaran ng pag-asa, pag-una ninda, partner, wala sindang hustisya. Kaya na pigakod, kaya iyaw ng kaya tabang legal. partner, maski sa inkang barangay Magduman, pag hinapot mo, sisay ang party list na tunay na may presensya, na tunay na may pigigibo, may performance, ang simbag Ako Bicol. Dahil ni minsan, dahil nawara sa eksena ang Ako Bicol. Correct. Pirming nasa eksena dahil Totoo. sa pangtabang. Actually, sa partner. Gabos ng Angulo. Actually, partner, sa pag may Agapalan, yes, o yan. si Congressman Jill Bungalon na naunin Walker sa Sarong Lola. Nagtao. Yan, abangan ta, partner, sa aga. Ang Sa aga bilog na yan. detalye kaya.